Tira na ta adobo mga badi. Ayan. Buyag kay gunod nga isda mga badi. Itong gamitan niya suka. Mag adobo tag isda. Ito yun. Magutad ta mga badi. Luto tayo ng adobo. Adobong isda mga badi. Ito natin yung ahos tsaka naman luya. Sarap mag-adobo ng isda pag maraming panakot. Saan naman sibuyas. Okay. Sibuyas, luya, ahos. Na hiniwa yung mga ricados, ahos, sibuyas, luya tsaka siling haba. Lagayin natin sa kalaha. Lagayin natin yung panako. Natin yung isda. Ang ulo. Diyan. Yung ulo. Sin. Sin. Tuyo. Kaya suka. Suka ang tuba. Fuel. Agar panakot na naman. Right. Lagyan natin ng konting tubig. Right. Tapos na mga badi. Lagyan natin sa kalayo. Tignan natin mga bade kung kumulo na ba. Alright, kumulo na. Pa natin ulit mga bade para kukulo siya. Natin mga bade kung luto na ba.
Ayun mga buddy, luto na. Ito na ang adobong isda mga buddy.